Pay niyo ako 540. Ah. Total 7,541 pesos. Hello guys! Hello mga kamamshi! Hello mga kapapshi! Welcome back to my YouTube channel. Teresa Bisaya pero Bicolana. Ang yung tenderang Bicolana. Ayan guys. Nadidistract. Ayan guys. Bali nadidistract kasi ako sa mga bata. Kasi ayan, tingin sila ng tingin. Ayan guys. Bali ngayon pupunta tayo ng bayan. Bihira na akong pumunta ng bayan dahil nakakapunta na lang ako ng bayan kapag mga cheap toys at saka mga gamis yung bibilhin ko. Kasi minsan nagpapasabay ako doon sa anak ko, sa panganay ko pag namimili sila ng siomay. Kaya ngayon medyo marami yung bibilhin ko, kaya ako yung bibili. 'Di ba? Ayan guys, samahan niyo ako bumili doon sa pinagbibilhan ko sa Novaliches Bayan. Bali, marami doon. Unang-una, dati talaga kay Balong ako bumibili. Kaya lang ngayon is doon na lang sa may labasan kasi mas gusto ng asawa ko doon dahil doon lang malapit yung paradahan ng motor. Pero doon kinabalong, ayan, meron, tanong nyo lang kung saan nabilihan ng mga cheap toys, ayan, marami sila mga ano rin, mga party needs, ayan. Kaya, yun nga lang, hindi na ako nakakapamili sa kanila dahil doon na kami lagi nakakapamili sa may labasan lang. Yan guys, keep on watching. Ayan guys, bale, pagdating natin sa bayan, kumain muna kami kasi nagugutom na talaga ako. Tapos, ayan, dumiretso na kami dyan. O, diba? Lakad lang tayo. Ayan, nandiyan na tayo sa may 10 lang. Tapos, ayan, NSN. Sa harap ng NSN, meron dyang skinitang papasok. Nagtitinda ng prutas. Tapos, yung dating bakery, ay napansin ko iba na yung mga tinda nila. Meron ng mga cheap toys at saka mga candies. Ayan, pero daan muna tayo dyan kasi kunti lang. Buti sana kung marami na siguro yan. Baka dyan na lang tayo mamili dahil mas malapit-lapit. Ayan guys, andito na tayo sa may palengke, sa may Ultra Mega. Tapos meron dyan uling papasok na eskinita. Ayan pababa. Ayan na tayo. Malapit na tayo. Pinaka ibaba niyan. Ayan, liliko lang ako ng kanan. Pero dyan sa may diretsong yan pataas, marami pa dyang bilihan ng gamis guys. Ayan, andun yung tindahan nila Balong. Tapos yung isang tindahan nila ate dito. Kasi bali dalawa yung tindahan nila. Ayan. Ito nga lang yung medyo malaki-laki talaga. Ayan, andito na tayo. Andito na tayo. Ayan, kung mapapansin nyo guys, hindi muna ako bumibili ngayon ng tagto 2.5. Ayan, pira-piraso na lang muna kasi para mas mabili, para mas marami akong mabili. 'Di ba? Basta hindi ako nagpapawala ng tagpipiso. Pag naubos, hindi bili agad or bili uli. Basta ang importante, makabili ako ngayon ng medyo marami-raming klase para marami pagpipilian yung mga bata. Kasi sayang naman kung 2.5 nga naka-stock. O, di-stock din yung pera. 'Di ba? Kung iba-ibang klase, ayan, may mga choices ang mga bata. O, 'di ba? Ayan, kaya kumukuha lang tayo ngayon ng tag 1/4 yata yan. Yung ating cola, banana. O, 'di ba? Ang ating gummy lips. Yung uod-uod na madulas. Tapos, ano pa ba yan? Yan yung isang bag lang na kinuha ko kasi mabilis lang yan talaga maubos. Yan yung tagpa 5. Ayan, yung ating mga Wesley C. Yan yung medyo marami-rami ang pinamimili natin ngayon. Tapos kumuha lang ako ng kunting laruan dahil yung space ng lagayan ko ng laruan, kinuha na ng kapihan ko at saka ng piso wifi. Kaya ayan, sinisingit-singit ko na lang yan ng sabit sa mga space pa, sa may space pa. Yan, siguro ilang pad lang yan. Baka nga hindi ko pa ma-i-display yan agad-agad. Ayan yung ating tagpa 5 pesos na mga cheap toys. Ayan. O, diba? Tapos yan yung bago. Ayan, kwintas ni Lolong daw yan. Yan, magkano kaya ang bentahan natin yan? Medyo may pagka-price yan para sa mga bata. Ayan, kwintas ni Lolong. Agimat ni Lolong. Ayan, pasok tayo. Marami talagang bilihin pa dyan sa loob guys. Siguro talaga kung napakalaki ng budget natin, marami tayong mabibili. Kasi
Yung napamili ko nga lang is worth 7,000. Medyo malaki-laki na pero halos hindi pa natin nakuha lahat. As in parang ano lang, ang kunti lang. Ayan, meron tayong kinuhang lighter, tsaka drops. Tapos talon lollipop, talon candy. Ayan yung ating jelly, dalawang jelly. May bago na naman tayong dalawang lalagyan. Ayan, tapos gumawa rin ako ng gummy eye na tagpa 5 pesos. Ayan, tapos yan. Kumuha lang tayo ng mga kunting laruan. Tapos goma. Ibang klase yung goma nila, pero mas matibay daw yan kumpara doon sa makulay. Ayan, gumawa tayo ng dalawang balot. Tapos yung Jolene. Kumuha tayo ng dalawang or 5 balot ng Jolene. Bali nung nakaraan, napaka mabilis sa atin yan. Ewan ko lang ngayon, medyo wala nang naghahanap. Pero bili pa rin tayo kasi baka mabili pa rin. Ayan, kumuha ko ng 5 balot ng Jolene. Tapos ayan na nga. Sabi ko kay ate, iskwentahin na dahil nagrereklamo na yung magbibit-bit. Kasi iba yung pinaradahan ng asawa ko, medyo malayo-layo. Kaya napasabak tayo niyan sa buhatan, sa pagbubuhat. Ayan, o diba, ang napakagandang tingnan. Napakagandang tingnan. Ayan guys, pangarap ng mga negosyante, magkaroon ng ganyang tindahan. Hindi naman lahat, syempre iba-iba tayo ng gusto. Ayan, bali may katabi sila dyang tindahan, medyo pricey nga lang. Pero sa kanila is, ayan, mga cheap toys talaga. Tsaka meron na rin sila mga candies. Ayan. Diyan nakalagay halos yung mga candy na minsan sa sari-sari store mo lang or sa grocery lang natin makikita. Ngayon meron na rin sa kanila. Ayan, ikot-ikot muna tayo ng ating camera. Ayan, tapos nabanggit pala ni ate na may namimili din daw dyan na nakakapanood ng video ko. Sayang, nakalimutan kong bilinan sa atin na sabihin or kapag nakita uli. Ayan, nagpa-thank you ako na nanonood sila ng video ko. Thank you talaga sa lahat ng nanonood. Kasi kahit papano is na-appreciate talaga natin. Tsaka medyo ginaganahan ako. Ayan, nakakita pa tayo ng uno. Kumuha lang ako ng 3 piraso kasi medyo may kamahalan. Ayan, habang kinukompute na ni ate yung pinamili ko, ayan, upo muna ako kasi nakakapagod. Ayan, kuha tayo ng lakas kasi magbubuhat tayo mamaya. Ayan, video lang. Ayan guys, diba? Ang dami nilang paninda. Tsaka ganda ng place nila kasi open na open. Buwelo talagang gumalaw. Ayan. Ayan guys, habang ninintay natin yung ating pinamili, ayan, dito na tayo. Ayan, yung kanilang tindahan. Ano pa sinilo ko? Ayan. Ito niya ako 540. Ah. Hala. Bali 3 Botin mo yan. Hindi ko sa'yo eh. Ito lang maganda. Wala rin ang bitbit natin. Ano pag bit-bit mo?
total 7,541 pesos. So, diba? Yung ating mga pinamili. Diyan mo na lang, no? Wala yung motor ko.